Anak, nasaan ang nanay mo? Kanino ko pa hindi nakikita? Atay, hindi ko po pala nasabi sa inyo. Nag-umpisa na po si nanay sa pinapasukan niyang trabaho ngayon. Ha? Ganun ba? Nagtatrabaho na pala siya ngayon? Bakit hindi man lang niya sinabi sa akin? Hindi niya rin po inaasahan na matatawagan siya kasi iniisip ni nanay na overage na po siya. Nakita daw po nila na maraming experience sa pagtatrabaho sa mga kumpanya si nanay kahit hindi daw po nakapagkolehiyo. Kaya tinawagan po siya kaagad. Oo anak, likas na matalino ang nanay mo, kaya sa kanya ka nagmana. Nay! Tay! Papasok na po ako. Anak, mag-almusal ka muna. Sige po. Halika na. Teka, nasaan ang tatay mo? Andito ako. Tapos ko lang kasi magbihis. Akala ko pumasok ka na. Kumain muna kayo bago kayo magsipasok. Rose anak, kumusta naman ang pag-aaral mo? Oo nga naman anak, 1 taon na lang. Magtatapos ka na sa kursong kinuha mo. Oo naman po, Nay. Tay, ayos lang naman po yung mga grado ko. Pasado naman po lahat. Natutuwa naman akong marinig sa'yo yan anak. Biruin mo mahal. Malapit na tayo magkaroon ng isang doktora. Ang sarap sa pakiramdam na bunga ng maganda ang lahat ng sakripisyo natin. Oo nga mahal, kahit anong hirap ng trabaho mo, pilit mong iginapang ang pag-aaral ng anak natin. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Tay, tutuparin ko po lahat ng nais mo para sa akin. Dahil kita ko po lahat ng hirap at sakripisyo nyo ni nanay para sa akin. Lalo ka na, Tay. Kaya dapat lang po nasuklian ko ang lahat ng yon. Anak, ginagawa namin ang lahat ng ito ng tatay mo dahil gusto naming maging successful ka balang araw. Oo nga anak, hindi kagaya namin ng nanay mo. Hindi kami nakatungtong ng kolehiyo. Tay, kahit ano po ang natapos nyo, proud pa rin po ako sa inyo ni nanay. Dahil napakabuti nyo pong mga magulang. Lahat po ginagawa nyo para sa ikakabuti ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo dahil kayo po ang naging magulang ko. At nagpapasalamat din kami dahil napakabuti mong anak namin ng tatay mo. Oo nga anak, mabuti na lang. Hindi ka natulad sa iba na natigil sa pag-aaral dahil nabarkada. Malabong mangyari yun, Tay. Dala ko po lahat ng pangarap natin at tutuparin ko po lahat ng yon. At hindi kami titigil sa pagsuporta sa'yo hanggat hindi mo natutupad ang mga pangarap na yon. Hindi ba, Tay? Siyempre naman, kawat ang pag-asa namin ng nanay mo para magkaroon naman tayo ng maginhawang buhay sa hinaharap anak. Mali kayo, Tay. Ang ibig ko pong sabihin, kayo po ang pag-asa ko para matupad lahat ng mga pangarap natin. Ah, ganun pala. Akala ko naman kung ano na. Oo nga, akala ko kung ano na. Ay nako, ayan, sa kakakapi nyo, parehas na kayong nervyoso. Basta anak, kahit na anong mangyari, nandito lang kami ng tatay mo sa likod mo. Tamang nanay mo anak, hindi kami magsasawa na suportahan ka. Basta para sa mga pangarap mo. Maraming salamat po sa inyo, Nay. Tay, tama na po ang drama. Tara na po mag-almusal. Oo nga naman nay, baka pareho kaming mahuli ng anak mo niyan. Oo na, ito na.
Nay, papasok na po ako. Hindi ka na ba mag-aalmusal, anak? Hindi na po, Nay. Sa eskwela na lang po. Bakit? Nasaan po si tatay? Hay nako, sinabi niya kanina, susunod na siya dito. Tawagin mo nga sa kwarto. Sige po, Nay. Tay? Ayos na po ba kayo? Nay! Nay! Ano kaya yun? Tay, maubuha muna tayo. Tay, ano nangyari sa'yo? Ayos lang ako. Huwag kayong mag-alala. Tay, ano ba talagang nararamdaman mo? Gusto mo bang dalhin ka namin sa doktor? Oo nga, Tay. Baka mamaya kung ano na yan. Ano ba kayo? Ayos lang talaga ako. Napagod lang siguro ako. Kaya sa sobrang init ng panahon. Tay, mas magandang magpatingin ka na lang sa doktor para alam natin ang talagang nangyayari sa'yo. Tama po si Nanay, Tay. Mas magandang nakakasigurado tayo na ayos ang kalagayan nyo. Ano ba kayo? Kung sinabi kong ayos lang ako, ayos lang ako. Isa pa, yung perang pampatingin ko sa doktor, gamitin na lang ng anak natin. Mas importante yung pag-aaral niya. Tay, mas importante po ang kalusugan nyo. Tama ang anak mo, Tay. Sinabi ko naman sa inyo, ayos lang ako. Tay, ano kaya kung huwag ka munang pumasok ngayon? Oo nga po, Tay. Magpahinga muna po sana kayo dito sa bahay kahit ngayon lang. Hindi na, sayang naman yung isang araw. At isa pa, kaya ko namang pumasok. Hay nako, ikaw ang bahala. Total, ayaw mo namang magpapigil. Ano pa nga bang magagawa naming mag-ina? Ay nako, si tatay talaga. Ang tigas ng ulo. Kayo talaga. Pag sinabi kong kaya ko, maniwala na lang kayo. Alam mo naman, Nay, na ayaw kong nasasayang ang isang araw, di ba? Basta ang gusto ko, mag-aral kang mabuti ha, Rose? Kaya wag na kayong mag-isip dyan. Tara na, para makapag-almusal na. Basta, pag may nararamdaman kang hindi maganda, magsabi ka agad ha. Oo nga naman, Tay. Para madala ka namin agad sa doktor. Ang mag-ina ko talaga. Tara na nga. Nay, ano po ang ginagawa nyo dito? Wala pa po ba si tatay? Wala pa nga anak. Dati-rati, nandito na siya sa ganitong oras. Ay nako, Nay. Ano ba kayo? Baka nag-overtime lang po yun. Anak, hindi eh. Iba yung pakiramdam ko. Parang nininervyos ako. Ay nako, Nay. Kung ano-ano iniisip nyo, baka mamaya tumaas ang presyon nyo. Hello? Sino po sila? Hello po, ito po yung asawa ni Masong. Opo, ako nga po. Bakit po? Ma'am, kailangan niyo pong magtungo sa ospital. May nangyari po kay Masong. Ano po? Saang ospital po? Diyos ko, ang ama mo anak. Tara na. O, Tay, dito ka na muna ha. Pupunta muna ako ng butika para bilhin yung mga niresetang gamot para sa'yo. Sige po, Nay. Ako na muna po ang bahala kay tatay. Anak, ikaw na muna magluto ha. Para pag may natira sa pambili ng gamot ng tatay mo, bibili na lang ako ng lutong ulam. Sige po, Nay. Sige anak, Tay. Nay, pasensya na kayo sa akin ha. Kung nakinig lang sana ko sa inyo, hindi sana ako nagkaganito. Anak, patawarin mo si tatay.
kung hindi na kita kayang suportahan sa mga pangarap mo, ha? Hiyang-hiya ako sa mag-ina ko ngayon. Huwag mong sabihin yan, Tay. Ano ka ba? Nandito lang kami ng anak mo. Oo nga po, Tay. Pamilya po tayo, kaya magtutulungan po tayo. Diba, Nay? Oo nga naman. Kung noon, ikaw ang nagtataguyod ng lahat, ngayon, ako naman. Anong ibig mong sabihin, Nay? Basta, hintayin nyo na lang ako at bibili pa ako ng mga gamot mo, ha? Sige, Nay. Maraming salamat, ha? Huwag kang mag-alala, Tay. Aalagaan ka naming mabuti hanggang sa gumaling ka. O siya, sige na. Tutuloy na ako. Rose, anak, ikaw na muna bahala sa tatay mo, ha? Sige po, Nay. Mag-iingat ka po. Nay, mag-iingat ka. Sige. Pasok na po tayo sa loob, Tay. Nandyan ka lang pala. O, anak. Mukhang malalim ang iniisip mo, ha? May mga bagay lang po na hindi ko maiwasan isipin at mag-alala, Nay. Ha? Ano yun, anak? Nay, sa nangyari po kay tatay, hindi ko po maiwasan isipin na mukhang imposible na po ang lahat. Dati po, meron akong mga pangarap na alam kong abot kamay ko na. Pero ngayon, naghihingalong pag-asa ang meron na ako para sa pangarap natin. Hindi mo dapat iniisip yan, anak. Ano po ang ibig niyo sabihin, Nay? Nakita niyo nga po ang nangyari kay tatay. Si tatay lang ang may problema, anak. Pero nandito naman si nanay para tumayong nanay at tatay mo ngayon. Dahil hindi pa babayaan ni nanay na maghingalo ang pag-asa para sa mga pangarap natin, anak. Nandito ako para umalalay at sumuporta sa'yo at sa tatay mo. Dahil mahal na mahal ko kayo. Hindi natin pababayaang masayang ang mga naumpisahan nating pangarap, anak. Lalo na't ganyan ang tatay mo. Kaya kailangan nating maging malakas para maging malakas din siyang lumaban at magpagaling. Naiintindihan mo bang ibig kong sabihin, anak? Opo, Nay. Maraming salamat po. Mas pagbubutihan ko pa po ngayon ang pag-aaral ko, Nay. Maraming salamat po ulit. Anak, nasaan ang nanay mo? Kanino ko pa hindi nakikita? Atay, hindi ko po pala nasabi sa inyo. Nag-umpisa na po si nanay sa pinapasukan niyang trabaho ngayon. Ha? Ganun ba? Nagtatrabaho na pala siya ngayon? Bakit hindi man lang niya sinabi sa akin? Hindi niya rin po inaasahan na matatawagan siya kasi iniisip ni nanay na overage na po siya. Nakita daw po nila na maraming experience sa pagtatrabaho sa mga kumpanya si nanay kahit hindi daw po nakapagkolehiyo. Kaya tinawagan po siya kaagad. Oo, anak. Likas na matalino ang nanay mo. Kaya sa kanya ka nagmana. Dati, ako ang nagtatrabaho. Ngayon, si nanay mo na. Bakit kasi nagkaganito ako? Pagpasensyahan niyo na ako, anak, ha? Hay nako, eto na naman po tayo. Ano ba kayo? Huwag po kayong mag-isip ng ganyan. Makakasama po sa inyo yan. Nahiya at naawa ako sa nanay mo, anak. Imbis na siya nandito sa bahay. Ito ako ngayon. Tay, wala pong problema. Malalagpasan po natin ito. At gagaling po kayo, okay? Teka nga pala, anak. Bakit nandito ka? Huwag mong sabihin na huminto ko sa pag-aaral. Hindi po, Tay.
Nagpaalam naman po ako na alagaan ko muna kayo dahil sa kalagayan nyo. At pinayagan naman po nila ako. Mabuti naman kung ganun, anak. Siya nga po pala, Tay. Tara na po sa kusina para makakain na po kayo at makainom ng mga gamot. Oo nga pala, anak. Baka pagalitan tayo ng nanay mo pag hindi ako nakainom sa tamang oras. Tara po. Teka, si Masong yun ah. Nakakatuwa naman tong asawa ko. Oo, Nay. Andito ka na pala. Bakit nandito ka sa labas? Tsaka bakit ikaw ang gumagawa niyan? At nasaan yung anak mo? Nay, hayaan yung gawin ko ang mga gawain na kaya ko naman para hindi naman ako maging pabigat sa inyo. At isa pa, hindi naman ako baldado, oh. Malakas kaya to. Saka kaya ko naman kahit mag-isa ako, kahit wala akong alalay. Oo, nandun na ako. Iniisip ko lang na baka mapano ka na naman pag napagod ka. Hay nako, Nay. Ang kulit ni Tatay. Masyadong mapilit, kaya pinagbigyan ko. Naku, Masong ha, ayan ka na naman. Hindi ka na naman nakikinig. Nay, hayaan yung gawin kong exercise ang mga simpleng trabaho gaya nito para hindi naman ako laging nakopo dito. Kung sa bagay, mas magandang gumalaw-galaw si Tatay kahit papaano. Nay, maraming salamat sa inyo ng anak natin, ha. Lalo na sa pagtutuloy ng suporta ng mga pangarap ng anak natin na hindi ko magawa ngayon. Buong akala ko, magiging malakas ako hanggang sa makatapos ang anak natin. Hindi pala, ito ako ngayon. Ano ka ba? Huwag mong isipin ang mga yan. Ang mahalaga, buhay ka at kasama ka namin. Kaya nga po, Tay, ang mahalaga, buo pa rin tayo. Pero ako yung naging dahilan para maging ang pag-asa mo para sa mga pangarap natin, anak. Nahiya ako sa iyo, anak. Tay, nagkaroon man ako ng naghihingalong pag-asa, pero panandalian lang yon. Dahil nandito si Nanay para isalba ang lahat. Kaya okay na po, Tay. 'Di ba? Sabi nyo nga mana ako sa katalinuhan ni Nanay. Dahil malapit na matupad lahat, Tay. Eto na po yon. At kakayanin ko ang lahat para sa inyong dalawa. Lahat ng inumpisahan at pangarap na binuo natin, unti-unti kong igagapang para magkatotoo lahat yon. Minsan nang naghingalo ang mga ito, kaya hindi na ako papayag na mangyari uli yon. Tanging suporta at pag-iintindi lang ang tanging nais ko mula sa inyo. At sabay-sabay po nating tutuparin ang lahat ng yon, hindi lang po para sa akin, kundi para sa inyo rin, Nay. At para rin po kay Tatay. Dahil hindi ko po matutupad ang lahat ng yon kung wala kayo. Ngayon pa lang, maraming salamat na po. Nay, Tay,